376 naman po na MSMEs nakiisa po sa Trade and Food Fair sa Ilocos Sur Festival 2026. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nakiisa ang kabuuang 376 na micro, small and medium enterprises o MSMEs sa pagbubukas ng Ilocos Sur Trade and Food Fair bilang bahagi ng Ilocos Sur Festival 2026 na ginanap sa Govantes Dike at Boardwalk sa Vigan City noong Linggo, Pebrero 1. Tampok sa Trade and Food Fair ang mga exhibitor mula sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan, kabilang ang mga booth ng mga lokal na pamahalaan na nagtatampok ng kani-kanilang One Town One Product initiatives. Ipinamalat sa nasabing aktibidad ang iba't ibang produkto gaya ng pagkain, pananim, halaman, muebles at iba pang lokal na likha mula sa iba't ibang bahagi ng resyon. Pinangunahan ng gobernador ng lalawigan ng ribbon cutting ceremony at booth tour kasama ang kinatawan ng Department of Trade and Industry na nagsilbing panauhing pandangal at tagapagsalita ng programa. Binigyang diin ng DTI ang patuloy na suporta ng ahensya katuwang ang pamahalang panlalawigan at iba pang partner agencies sa pagpapaunlad ng MSMEs mula sa product development, quality upgrading, packaging at labeling, branding, regulatory compliance hanggang sa market access kabilang ang partisipasyon sa mga trade fair at export platforms. Ayon pa sa DTI, mahalagang papel ang ginagampanan ng MSMEs sa pagpapalago ng komunidad at sa pagpapatatag ng ekonomiya ng lalawigan. Tatagal ang Ilocos Sur Trade and Food Fair hanggang Pebrero 12 at bukas ito sa publiko araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kasama mo sa IFM News Dugupa na Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.